Magandang hapon mga idol. Dito ako ngayon sa aking palaya, nag-iikot. Ayan po yung aking mga palay. 1 month and 3 days na po ito. Sa lahat po ng aking mga supporter at tago-suporta at susuporta pa, maraming salamat po sa inyo mga lods, ma'am and sir, sa patuloy niyong pagtangkilik ng aking mga videos. Paki-share po at like at subscribe po yung iba na gustong manood. Yan po. Ito po yung aking palayan. Thanks God kasi hindi po dumaan yung Bagyong Igay dito sa Bicol region, kaya iniisip ko yung aming mga palayan. Ayan po siya mga idol. Nagir na po siya. Yung mga katabi ko hindi ba natanong pa lang. Ito po kasi nauna ako mga idol, amin sa aking pagpapalayan. Ito yung katabi ko po, ayan, yung makina namin na ginagamit. Makapatulog pala sila bukas. Sa ulit sa inyo pong lahat mga supporter ko at suporta pa, maraming salamat po sa inyong pagtangkilik sa aking mga videos. Abangan nyo po yung mga next videos ko na i-upload sa aking YouTube channel. God bless you all and all the time.
you. Dali, lapitan mo. Yan mga idol. Pugad. Mag-aabuno po kami sa aking palayan. Makakita kami ng pugad mga idol. Yan, ang ganda. Thank you po sa lahat ng aking mga supporter sa lahat po ng nag-like at nag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat po sa inyo lahat. God bless you always. Bye bye.